Paano ma-approve sa YouTube Partner Program at ma-monetize ka agad? Copyright claim? Copyright strike? Pag-usapan natin yan. What's up mga ka-green-minded? This is Paano again para sa Mintgreen Production. In this video, pag-uusapan natin kung ano yung dapat at hindi dapat gawin para ma-approve agad sa YouTube Partners Program at kaagad na ma-monetize. Pag-usapan din natin yung copyright claim at saka copyright strike. So kung bago ka pa lang sa channel ko, please paki-subscribe and then comment and then like na rin. So kapag ka bumisita ka sa akin and then mag-comment ka, asahan mo ako'y bibisita din sa iyong channel agad-agad. And then please wag niyong i-skip yung mga ads kasi yung kikitain ko dito, yung ibang porsyento is itutulong ko dun sa mga batang mag-aaral sa Mindanao, yung mga walang kakayanan or hindi naman sa walang kakayanan or kulang ang kakayanan nila para makabili ng mga gamit para sa kanilang pag-aaral. Ayaw ni YouTube yung karahasan. Ayaw ni YouTube yung patayan. Ayaw ni YouTube yung digmaan. Ayaw ni YouTube yung pang-aabuso sa kapwa. Ayaw ni YouTube yung saksakan. Saksakan ng pangit. Ayaw ni YouTube yung nag-upload ka ng videos na galing sa iba. Yung kinuha mo lang sa ibang channel, tapos nire-upload mo na wala kang pahintulot o paalam. Of course, ayaw ni YouTube yung sexual. Ayaw ni YouTube yung bastos. Ayaw din ni YouTube yung skandal. So, yun na nga mga ka-green-minded, napanood nyo na yung videos na pinakaayaw ni YouTube. Kaya maraming mga YouTubers ang nag-apply sa YouTube Partners Program ang na-disapprove at hindi na-monetize nung nag-apply sila sa YouTube Partners Program. Kasi nga, ang kadalasang violation is yung reusing. So, isa sa dahilan kung bakit maraming mga sumasablay sa YouTube Partners Program is yung mga YouTubers na nag-re-upload ng videos. Yung from galing sa ibang channel, dinownload nila, tapos ni-re-upload nila sa channel nila. So, yun yung isa sa violations na ayaw ni YouTube. Okay? So, anong mangyayari kapag nag-re-upload ka ng videos galing sa iba na walang pahintulot o walang paalam? Okay, maaring palulusutin ka ni YouTube, good for you, or maaari ding ma-copyright claim ka, or maaari ding ma-copyright strike ka. Mas malala yung copyright strike. Sino yung magka-copyright strike? Pagka ni-report ka ng may-ari ng video na yon sa YouTube, di yari na, copyright strike ka na. So kapag ka na-copyright strike ka, so 3 times lang, tanggal ka na, ligwak ka na. Tanggal ka na sa YouTube, ibablock na yung channel mo sa YouTube. So pinakaingatan nyo, huwag kayong mag-upload o re-upload ng mga videos na galing sa ibang channel. Yun yung pinakaayaw ni YouTube. Second is yung marami kang copyright claims. So ano itong mga copyright claims? Ang madalas na mga copyright claims is yung music, yung mga kanta. Yung mga ginagawa ng mga YouTubers na nagko-cover ng kanta is nagdi-dispute sila. So ano mangyayari pag nagdi-dispute sila? Una, pwedeng i-reject or pwedeng i-refuse ng owner ng kanta yung request niya na gamitin niya sa cover niya. Pangalawa, pwede rin i-approve ng may-ari ng music or song na gamitin doon sa cover niya, pero hati sila sa kita. Ngayon, kung ipipilit ng isang magko-cover na ayaw niya ng copyright claim, na gusto niyang tanggalin yung copyright claim, ayaw niya ng kahati, then mag-a-appeal siya doon sa may-ari ng song. Kapag ka nag-appeal siya, kung nakukulitan yung may-ari ng kanta, dalawa mangyayari sa'yo. It's either pumayag na siya or i-copyright strike ka niya, i-re-report ka na. So mayroon ka ng kaso ngayon ng isang copyright strike. Ano pa? Yung music na ginagamit natin as background song or as background music, isa din yun sa dahilan kung bakit nakaka-copyright claim tayo. Ano nga bang gagawin para matanggal yung copyright claim? So maraming dapat gawin para matanggal yung copyright claim. Una, mag-dispute ka nga. Pangalawa, pwede mong i-remove yung music, papalitan mo nung available dun sa YouTube ng mga music. Or, i-mute mo yung music na ginamit mo. Halimbawa, kung nagko-cover ka ng kanta, kumakanta ka, tapos minumute mo yung music, so walang saysay. And then,
Paano nga ba tayo hindi makaka-copyright claim sa music? Okay, ilagay ko sa description yung link ng dinadownloadan ko ng mga music na hindi tayo nakaka-copyright. So anong mangyari kapag meron tayong copyright claim? Hindi ka na ba mamonetize? Well, maaring hindi, maaring pwede. So, depende kay YouTube kung papayagan ka niya kung isa sa mga violation mo dahil sa dami mong copyright claim. Or ang gawin mo is maglagay ka dun sa disclaimer. So, mga disclaimer, ganyan. Lagay mo dun yung mga sasabihin mo na ito'y hindi akin at ginamit ko lang para sa anong purpose mo. Kung paniwalaan ka ni YouTube, then good. Pangalawa, ang mangyayari is hati kayo nung nag-claim ng music or nag-claim ng song. Kapag ka na-monetize ka, hati kayo. Or i-claim nung may-ari ng song or ng music yung buong video mo. Buong video na ginawa mo, maaaring i-claim niya lahat na kanya yon. So wala kang kikitain, siya lang ang kumikita. So maswerte kung i-approve ka ni YouTube para ma-monetize and then hati kayo nung may-ari ng song or music. Mas maganda pag ganun. So pwede pa rin ma-monetize. Punta tayo sa copyright strike. Itong mabigat. 3 copyright strike lang, ligwak na. Tanggal ka na sa YouTube. Channel mo bura na. So kaya pinakaingatan nating hindi maka-copyright strike. Paano tayo nakaka-copyright strike? Nakaka-copyright strike tayo dahil nga nagre-reuse tayo ng mga videos. Kumuha tayo ng mga videos from other channel na walang pahintulot or paalam and then re-upload natin sa ating YouTube channel. Yun, kapag ka ni-report tayo sa YouTube nung may-ari nun, copyright strike ang tawag doon. So magme-message si YouTube na mayroon kang violation na ginawa, copyright strike. So ngayon, paano ba natin matanggal yung copyright strike? Hindi natin pwedeng tanggalin yon. I-remove ni YouTube yung video na yun. Or kung hindi man i-remove ni YouTube, ikaw mismo dapat mag-remove nun. Remove mo agad yon. Okay? And then, pangalawa, warning pa naman yan. So 3 months yan. Hintayin mo na 3 months bago yun mawala yung warning na yon or yung copyright strike na yon. Pagdating ng 3 months, mawawala na yon. So ano mangyayari kapag mayroon kang copyright strike? Hindi ka na ba ma-monetize? Well, based on my experience, meron akong copyright strike na isa. So, ayun, nangyari sa akin, meron akong isang copyright claim. Nag-reuse ako, nag-re-upload ako ng video galing dun sa kabilang channel, sa ibang channel. Dinownload ko, walang paalam, walang pahintulot, and then nire-upload ko sa channel ko. So may warning ako. But then yung worry ko, baka hindi na ako ma-approve ni YouTube sa YouTube Partner Program dahil dun sa copyright strike ay copyright claim. Ang ginawa ko, dinilit ko muna lahat ng mga videos na hindi sa akin. Okay lang yung mga cover song ko, may mga cover song ako doon. Okay lang yon. Tapos, yung mga ibang video na mayroong copyright claim dahil sa music, tinanggal ko yung music, pinalitan ko yung music ng mga available music doon sa YouTube. Hindi na nga maganda, pero at least nandun pa rin. Kasi kaysa naman i-claim ang kita nun, nung video na yun, i-claim lang nung may-ari ng music lahat. O di wala kang kikitain. O di bali nang pumangit. At least pagka may nag-review nun, sa'yo lahat ang kita. So and then, worry talaga ako. Kasi malapit ko nang ma-reach yung 4,000 watts hours that time. Ang ginawa ko nga, dinilit ko yung mga videos na yun. Nung na-reach ko na agad yung 4,000 watts hours, nag-apply ako agad kay YouTube. Kinabukasan, approve agad ako. Hindi ko alam kung anong nangyari. May copyright strike naman ako, pero in-approve pa rin niya ako. So, pwede siguro ma-monetize or pwede pa rin ma-approve kung meron kang copyright claim at copyright strike. Pero, as much as possible, kung kaya nyong i-delete or kaya nyong i-change yung song or music, gawin nyo na para wala kayong problema. Kasi yung ibang nag-apply, talagang dinis-approve ni YouTube. Kapag ka na-disapprove ka ni YouTube, maghintay ka ulit ng 1 month bago ka makapag-apply ulit. So, yun lang. Sana may natutunan kayo o napupulot na aral sa video na to. Hanggang sa muli. Bye-bye.